malaki na pala si Cristiano. Oo. Ma'am, dito po. Tangkad niya eh. Matangkad naman din yung nanay po kasi mas matangkad talaga Tangkad din. po yung tatay niya. Yung nanay niya. Hawakan niya. Mabait naman yun. Ang gano'n naman yung legs niya. Para siguro ako lang. Ganun nila mo ang ganda. So, yun. Yan. Ang ganda biyak siya. Alright. Pwedeng isang po niyo po siya. Natatakot siya. Ayaw niya madamba. Isasampan niyo po siya. Para hindi magalit siya. Galit siya. Galit. Iyak. Galit. Galit. Yung pari niya. Nagalit guys, yung babae. Galit. Ayaw pa ba dyan? Okay, sir. Galit. Pang, natatakot siya lang. Ang dami ko tuloy kalmot niya. Buti mo. Nakapusan o hindi. Duda na ako sa kanya kagad. Ano lang, pag sikang mamamawak, eh. Ha? Alright. Masyadong malikot yung babae guys. First timer. Begin. Ang picture naman. Pahiga mo. One, two, three. Chewy! Chewy! Uy, natumingin siya. Galit. Takot ka boy. Right, buti na lang nakabusal yung babae. Hindi kawawa si sir. Puro kalmot lang. Kung wala yung busal po guys, ano yun? Puro ano? Oh, puro kagat si sir. Yan po talaga pag first time mo. It's okay, Peachy. It's okay. Pero sa ano na to, sa pangalawa, okay. Bakit, naneng? Pangkat yung babae. Malalakot tayo niyan. Gangga mo na. Peachy, it's okay. Lalagat siya no. Sabi po siya mag-shed. Si Shed, si Pogi, you know. Ang mga gustong paistad dyan, dito lang po to sa ano, sa bahay nila, ano, Attorney Tabadero. Yun. Pogi-pogi. Gabay mo lang lang. Ang gabay sa pa-virgin, oh.
First time kasi siya. Ano dyan kumadoan, Dilaya? Sabi ko lang. Kinulong ko siya. Yo po, baka masalis yan. May Dami ang ikaw. Kasi may mga other dogs kami dito na Na good. lalaki po. Eh, siya magantil. Gaya kayo dun sa isang client ko, Husky. Tagal niya ninintay. Ninadali na aspin. Iyak siya. Sayang na sayang. Kung kailan naabangan niya, iba tuloy naka ano. Na-aspin pa tuloy. Aspin. Nadali ng aspin. Sino po? Jitsu? Ay, lagot. Na, masakit. Okay, record. Wala, papanggal ko lang. Wala, dami. Kiss. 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 Good boy. Ay, hindi na siya magalit sa susunod. Yan. Nagaling. Alright. Natin na konti. Diba? Hindi na yung magagalit sa susunod. Mabay. Grabe talaga mukha mo eh. Kala ko matapang ka eh. Marami na nagkagaling. Oh? Oo, dahil katatlo pa lang. Kaya pala, ganyan ang mukha niya. Meron yung ano po, hate na hate niyang Ang laki lang po totoy niya. Dito ma'am. Pag pumapasok, ayun na talaga. Baka ano naman, niloloko-loko niya. Opo, yun. Sabi, Tignan niyo yung titi niya, marimbutido. Laki. Ayan po titi mo. Kilala ko niyan, ako naka-virgin dyan, di ba? opo. Ako naka-virgin dyan. Kay Sir Ernest. Sa paon. Ang gaganda ng patis niya. Ganun. Nilipat na si Sarjan, no? Opo. Nawala po yung ano, yung stud po niya. Namatay yun? Oo, namatay. Sayang. Mainit na kasi doon sa pwesto na ngayon. Nasa likod lang yun. Eh noon, nung nandun sa kanila, naka ano yun. May ganito siya ay. May lilim. Baka night stroke po yun, taba. Oo. Taba yun ang mga aso nila, no? Eh, talaga, asahan mo na kung ganun kataba, saka walang lilim. Kahit na may yero yan, kahit may bubong yung kulungan, mamamatay pala. Talaga. Init dun eh. Matak dun sa kanila eh, no? May mga puno pero yung... Malayo po yung puno sa kanila. Malayo. Binutol nila lahat eh. Sayang. Ganda pa naman. Yung umbrella na. Umbrella, saka yung ano, yung mabilis lumaki yung aratilis. Mabilis lumaki yung mga yun eh. Sure. Bakit? Tapon. It's okay. Ilinis ka Sorry, ng ano. boy. Yun lang, lagi nahulog yung mga. Dahon. Okay na po. Ang dami kong balayibo. Lalagas silang dalawa guys. Thank you.